ay, ay. Ay, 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 ay. Kinsa ba to? Ayaw na! Tama na! Kanyang pagkura ko naligo. Kay Domingo ba yan karon? Dapat mag-andaw ko sa'yo kay muadto kong simbahan. Kanyang mag-English na ko. Uy. Kanya akong pantalon, hinatag ni Pastor Boy. Wala na ako nakikita si Pastor. Ay, tuwara si Pastor Boy. Wala, naghatag anya. Ako ni si Pastor Boy. De, imat mawag. Ako mawag-lawag ni Pastor. Ano ang kumain niya kakat? Ikaw ba ini? Mahubo niya ba? Wak pa dyan ko'y bakos. Ah, nagkay ba? Kasi nagpuntangan niya dyan eh. Kanya? Kabok pa dyan. Ah. Steady kayo. Oh? Bagay kayo sa kuha. Kani. Ah, umot kayo kung puyo. Ikan pa niya sa kanonyoy ba? Umot kayo eh. Ako na dito yung simot, ani. Mayugay yung daan ng ilis-ilis pa. Higo ko dyan yung pantalon ni Pastor Boy. Ako dyan yung kagigay na niya. Kaya gising niya. Yeah! Ba't balikon itong testibay? Wala ko rin niya umanong tahin ba? Pero bagay niya ako yan. Mayit ako ani sa simbahan ba? Sapatos na kube. Nagkisi niya mamputian niya. Akan, hindi niya nagkisi. Sige hapon. Siya naman yun. Ako na yung suoton. O di ba bagay kayo pag simba doon niya kung kurma. Kaya sandan. Okay. Oh. Tunyahan yung kayo ba sa Domingo ba kay Mato na po simbahan. Hindot kaya kong suot. Oh, di mahalata nga tayo bang sa akong pakos kay taas man niya akong pondo. Taguan ko man niya. Oh, di po makita nga bustot akong break kong kamidyas kay nagsapatos man ko. Haya niya ng mga bustot niya. Basta simbahon ako ang Diyos sa Espiritu sa kamaturan. Asa ganito akong Bible hapon. Bundak ang ulan, ibaha. Hey! Ayaw pa ulan na dyan! Bundak ang ulan. Asa ganito? Ano ba gusto tayo baksa? Ano ba gusto? Baksa? Oh, di bundak ang ulan, ibaha. Asa ganito tayo baksa?
Makamit na rin kong isa nag-4, ihikot, doon ako ba? Ayaw mo siya ba, ha? Yo! Yo! Darang ko diri sa mga tubangan dyan. Natingadyo ko niyo mo ba nga, sika ka lang takagpata, pero huwag yung ka. Ganang, Sige, sumpunti kang papaduming. yo! Last night ko today! Ganang, Nakita naman papaduming ni Kira. taibang ba? Taibang. Di ko siya, di mo mapayas ako kaya. Yo, pagpalaw ba? Anong taibang? Kunya ka kasagang ko. Ang taibang sa yo! O siya may pinapangitan niyo mo, nyara man ko. Palapit na pa nun. Ang taibang sa Huwag kaya mo sa kaimak. Taibang. Mauman na lang ta. Huwag yung ako na-memorize akong script. Kaya ako na-memorize, ibang pangalan na dyan. Kaya pangalan pa lang mo, kikilig na to. Sabot ang pariya na tag-apelido, di ba? Di ba natin hindi mo ba? Gusto na ko inon. Ano mo, di mo ha? Wala na. Bitaw na ngayon, sige makapangitan ng Taibax. Di ba? Hindi mo na ko kalayan. Doon sa naman kayo pag-ilis dito kay Domingo Karon. Sumbong di ka papaduming. Isa ko musin pa karon yun. Tanawa oh. Bagkat ikaw na mo nun. Kabalang ka, isa ka may papaduming niya ganiya. Kaya thinking. Bakit nito? Bakit nawala ang Taibax kayo? Wala naman kayo nagtubag sa kuwan yun. Ako na lang pulpaya. Bakit nawala ang Taibax kayo? Aron makasimba ka, di ka makanyaba kay Domingo Karon. At sa Ginoo Karon, ano sa naman ka? Oy? Kapag ko di kasimba. Hey! Sige ka. Ano sa mga Di ka? ba yung pantalon? Bakit lagi kayo ng pantalon piyo? Ayaw tanda-tanda sa akong pantalyon. Hinatag rawan ng pastor boy. Sige sa may mga pagpantalon ni Moy. Oo, taga-simbahan. Sige, tingatan sa kuha. Ayaw sing tanaw-tanaw diha kay makita ang hindi mo gipangita diha. Ikaw siguro nagwas ang Taibax. Kung sa'y Taibax, Asang Taibax? ayaw ganyan tanaw diha, no? Sa akong naong lang tanaw kay ako ang pinakagwapo. Oh, gusto ka prueba? Dapat nanawas ako. Ayaw, asya ba ito? Agara. Nagigilis sa bangko. Oh! Asa ang naon mo dyan piyo? Piyong siya. Ikaw? Kailan ka kaysa na? Isa na. Si Papa Domingo. Nagdugas siya now. Si Papa Domingo na. Papa Domingo ito ba? Nagdugas ako. Papa Domingo, mayaway kayo sa bed. Hindi na parang Sa Nina Religas. tuyok. Tuyok na buko. Oh, anak. Gaya ka to ba? Oh, o diba? Gwapo lagi, di ba? Pun ka ingon. Maminyo na yung kuhan ni Paumon. Dahil, tingnan yung papa nga, mamisita ko dito. Sabi nyo na piyo nga. Ingon, mga juhese nga buhat at yung papa dito na masuk kong tirahon. Mga Papa Doming, alam nyo, Oy! dili bitaw day. Unahon bitaw kayo ko day. Unahon kayo ko ha. Naman, tagipaila-ila ko din sa mga magpapa. Puyo na piyo. Hindi nyo ko, matingog, hindi maipit.
Bitaw day, ulawon kay ko day. Kanang, basta ay, ulawon yung kayo ko. Ayaw ka ulaw, Pio. Ulaw yung kasi mong nang ba. Mapara mo kay ka. Kanang, naadyo doon ako'y gusto ingon sa imo ka day. Gusto na, Pio. Dugay, hindi na ako nagitago-taguan sa akong kasing-kasing pa. Dugay na daw. Gusto na. Papa Joming, oh? Perte. Bitaw day, kanang, kuan ba? Kanang imong guntis ba? Hamis kayo. Murag mga perlas. Ya, kita bunag pa to. Gusto mo, Jubra, Pio. Ay, Amis? hamis ng perlas, kita bunag pa to. Ano kita bulan tago? Ay, ako. Ako ang pagkabaliktad. Kanyang, sa imong buhok ba? Bumot yung kaayo ni Bata, no? Oh? Momot. Bumot kaayo, isa kasi mana, way ligo-ligo. Bumot kayo dahil, murag pula. Sama sa? Pula. Sama sa? Pula ka niya. Usa, pula. Pula, chodot-chodot. Mataka, ano ka, Pio? Unsa mo diay? Basta. Wala naman kay katubag kayo. Unsa man? Sama sa kuan. Roso santan. Oh. Nga initan, dahil nalaya. Mandi na upan. Pinaman mo, Pio, eh. Bitaw dahil, kanang sa pagkaila pa lang ako ni mo dahil ba? Nakaingon dyan ko nga sa Papa Jomi, na magiging akong maugangan na niyo ba? Ang di mo, dun na mo ang script pa. Last naman ni Day. O ganyan nyo, wag ko ka-memorize akong script kaya imong pangalan dyan akong nauna-unaan. Ang sure, Pio. Kanyang, kanya imong gamit ba? Oh, dato kay kitan-aon, at tunahan kayo ka. Kanyang, na ako ihunggong ba? Kanyang pasiga kay kwarta isa kalibo. Isang kalibo lang. Oh, Na, gina, napag-usang kalibo. ano man dyan? Mura magibagay siya ang awards. Sa kalibo lang. Murag ikaw ba? Para sa ako lang. Ano ba? Balat ba natin yung kura? Bitaw dahil, pero kung isa kalibo ba kay gusto na akong brief, ipalit na akong brief. Hindi ka maluoy sa kuwana. Buslog ang brief. Di ko mo Pio. Patanawa sila ko sa brief. To see is to believe, hindi ka dahil. Patanawa sa lagi ko sa brief. Ay, padala na ko sa inyo niya. Akong baluton. Ang yata dito. Paluton pa ba? Wala na. Excited na po kayo ka. Ay na lang Pio ite. Kota kay na. Kana, sige, pero mong taka. Amis ang kapapalit. Pwede ka, Hamis. Sinyaw kayo. Tanawang bulan din ni Sidya. Ay, suga niya ay ni-reflect. Pioy. Ni-bounce back ba? Wala Pio. Ayaw tabunin. Ayaw tabunin ang imong kaanya kay mo na akong kahayag. O ganun na. Naku, please. Ang tumingon. Sige daw. Sige na, dahil paherman ako isang kalibo ba kay giigang na pa niya akong buhok. Ya, naku maingon. At sa ganyan nyo. Bahala kita ka pres og edad. Basta ka pres tagi bati. Papa Jomin! Madrid ang news ko ane. Oy, angel matter. Dahil kung sa libro pa, we are in the same page. Pariyata. Basta pariyata magbati. Pwede exchange gift na lang ta. Imo na kung ako na ka. Pwede po. Naman yung Papa Jomin. Ay, Bitaw dahil asa na isa kalibo ni mo. na kay ako sa kalibo nas pitaka. Anya sa pitaka. Kaya akong gugma, kinaara sa kuha. Para gini sa imo dyan. Ako po, para po din. Musukoy ka!
Ma'am Lloyda, makasapaan niya dito. Basta okay na to ako sa karibo. Ayaw mo basa niya. Basta na. Asa? Tayo box dito. Asa man tayo box? Hindi si Pio ba? Lagtan. Kisa man nasigaw yung murang pato. Asa? Murang buito. Sapa. Hay! Dia! Asa tong tayo box dire? Taybax! Oh, tayo box. Nang unsa naman taon mo, si Isabel nangitag taybax. Ikaw nangitag taybax. Alam nga, kay ihipon na ako anak karton, gusto na ako mga bukas. O Isabel! Eh, muadto ko sa reunion karon. Yun ninyo karon, Oo. ikaw mo simpa? Dili, kay muadto mo sa reunion. Asa man ang tayo box oy? Diri Alam ka. Pagibutang ba? Nagtugo na ba yato si Ma'am Lois? Ha? Yun ang pinapig, estetik na. Aesthetic ba na? Oo. Ano di uso ka ron? Amay, ito tayo box. Oo niya ako nakita niya ang gigamit-gamit ni Pastor Boy katong unyang panahon. Bitaw, ma'am kanyang isumbong yun ka ma'am. Burat ang sipon. Kamu jadi Ma'am Lloyda. Isumbong yun ka ma'am. Ibagay na nga. Ma'am Dayana. Okay, di ka masimba. Og musaba, puday ka. Karon nagaling ko dili ka simpa kay importante kaayo. Dili ko mo saba kay wala pa man siya. Ini ulit na niya. Sumbong yun ka. Ayo ganing saba no. Ingon ba yato siya nga unahon yung pangita ang taybax? Ay ang pagsimba. Unahon yun ang pagsimba. Asa man to? Lah. Pwedong James, Oy, James. nangita po ang taybax do. Anong kita mo kay Box? Walang kumasa. Wala. Nakabalo ka kung asa do. Tayo ko andi. Mahupo yun niya itong simbahan. Asa ka, James? Asa, James? Naa sa tindahan. Nakaharap dyan na tindahan. Tinungan ni ka, James ba? Pero, bitaw, daghan og tayo sa tindahan. Pero, yun na, man, Di ko musugod kung di na 500. Di na 1,000. Pila niya? palitis akong tayo si Tupio. 20. Kaya alas 7 ba bitaw kumulakaw? Kulang man siguro niya. Kanya ba si Maliit na ko mamba? Musimba na ba ako? Karon na ganin ko kasugo sa imuha. Taga-adlaw man ko. Hindi matulog ko. Kao dyan ko niyo mo. Kay ipayabay niyo mo sa kuhay mo. Kaya pa ako na makayo. Harinulan niya. Gayumot na. Ay sige ay. Kulang ka na ko mga kay Maliit ko. Ganang ikaw dong. Dili ka mo. Simba dong. Dili kay wala ko kapi sa email. Tulog sa ko sa gabi ko simba. Naunsa naman taan mo eh. Unahon po niyo ng mabutang ewan anak. O sige ay. Bahaya mo. Basta ako musimba ko. At siya ko.